Bontilaw, shout out. Thank you sa iyo dyan, Sir Bontilaw. Maingay. Wow, ang saksakan ng Charmy. Talaga ba? Ibalik natin sa view ng back. Back and back. Thank you, Sir Buntilaw, sa iyong patusok dyan. Ang magawa. And I am not afraid to try it on my own. I don't say. Mag-ingay naman. Vision official. Present. Ayan. Thank you sa pa-present ni Vision. Ang ingay sa likod ng gumagawa ng bahay sa kapitbahay. Rinig niya. Mag-mute muna ako ha.
Ang ganda naman ng braso. Oo, laki nga eh. Laki ng braso. Ang ingay ng kapitbahay. Magko-construction. Ang ganda ng braso. Braso de Mercedes. Patingin niya sa braso. Ay, teka. Mali. Ang gulo ng paligid ko. Diyan na lang yan sa likod. And I am not afraid to try.